Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga idol. So, bali may iba-vlog pala tayo ngayon. At nais ko lang ikwento to sa inyo mga idol, no? So, alam nyo ba mga idol, may nangyari na hindi inasahan dun sa may tindahan mga idol. So bago pala tayo magpatuloy, bago ko ikwento kung ano yung nangyari, gusto ko munang magpasalamat sa inyo, sa inyong walang sawang panonood. Dahil 2,631 subscribers na po tayo. At bago natin ikwento yung nangyari dun sa bahay, isang mabilisang intro muna tayo mga idol. Yun nga mga idol, no? Nais ko palang ikwento to dahil nung isang gabi pala yun, no? Isang gabi, nung isang gabi yata o kagabi. Kagabi pala nangyari yun. Alam nyo ba mga idol na may tao na basta-basta na lang na pumasok sa bakuran namin. At hindi ko alam kung sino, hindi namin alam. Dahil nangyari ito bandang alas 11 pasado ng gabi. So yung tindahan namin sarado na. Tapos nandun na kami sa loob ng kwarto namin, no? Tapos tumahol yung aso namin. Tapos sinilip nga ni Mrs. May tao mga idol, pero bago niya pala sinilip, pinatay niya muna yung ilaw sa kwarto namin. Tapos yun nga, taul lang taul yung aso namin, si Nugnog. Tapos dun namin napagtanto nung nasilip ni Mrs. may tao. Talagang pumunta dun sa harapan ng tindahan namin. Nung pinatay ni Mrs. yung ilaw, naglakad siya na papunta dun sa gate. Pero siya na mismo yung nagbukas ng gate namin mga idol, no? Binuksan niya basta-basta yung gate namin, tapos pumasok. Imbes sana kung magsasabi na tao po para alam namin kung bibili o hindi, pero wala talaga mga idol, walang imik. Hindi siya nagsalita, basta pumunta lang dun sa harapan ng tindahan. Tapos yun nga, nung pinatay ni Mrs. tapos sinilip niya kung may tao, dali-dali siyang lumabas dun sa gate namin. Dali-dali siyang lumabas sa bakuran. Tapos nung naaninag namin, nakatalukbong yung ulo niya mga idol. So tinakpan niya ng bonnet. O diba? Kahit naman siguro kayo pag gano'n ang makita nyo, kahina-hinala, diba? Anong purpose niya na papasok sa bahay, papasok sa bakuran namin, tapos hindi siya iimik, tapos nakatalukbong pa yung ulo niya, diba? So anong purpose niya mga idol? Tapos yun nga, napakalayo pa nung motor niya dun sa bahay. So nagpark siya ng motor malayo, mga kwan siguro mga 4 na kilometro yung layo magmula dun sa harap ng gate namin. So diba, napakalayo. So may ibig sabihin nun, may intention siya. Kung ano man yun, hindi namin alam. Kasi nung pagkatapos na masilip ni Mrs. Tapos nung nakaalis na yung tao, lumabas ako. So tinignan ko kung may nawala dun sa harapan ng tindahan. Pero so far naman ay okay, walang nawala at walang nasira. At thanks God dahil safe din kami lahat. So yun nga lang, hindi ako nakatulog na magdamag. Gawa nga nung siyempre kahit naman sino kakabahan, di ba?
At kahit naman sino, matatakot talaga mga idol, no? Ito pala sila. So nandito pala tayo mga idol sa may boulevard dito sa Barangay Carot. So sisilipin lang natin yung karagatan para makapagpahangin din ng konti, kasi nakakainit lang talaga kasi ng ulo yung ganun na pangyayari. At kung sino ka man, wag mo nang uulitin yun, dahil ikakapahamak mo pa yan. Kasi siyempre hindi mo alam kung ano yung magagawa ko. Siyempre protektahan ko yung asawa ko sa kayong mga bata, di ba? Pero yung itsura ng tao mga idol, yung pangangatawan na mas maliit sa akin, tapos payat. Pero alam nyo ba, nakakatawa nga dahil nung umalis siya, tinali niya pa rin yung gate namin. Kasi yung gate namin mga idol gawa lang sa kawayan. Tapos yung lock nun yung tali, yung mismong lateral na tali, parang kagaya ng mga ganito, yung kulay yellow, ay orange pala yan. So ganyan. So ganyan yung gate namin. So pati si Mrs. hindi rin nakatulog ng magdamag So anong, siyempre kahit naman sino matatakot, no? Alright. Grabe. Medyo ngayon medyo antok pa ako, kaya ito napamotor na lang ako mga idol, no? Alright mga idol, no? So galing pala tayo dun sa may boulevard. So tinignan lang natin ng dagat, kasi baka sa susunod na araw pupunta pala kami mamana. So kasama ko pala si Bite. So titignan natin kung matutuloy kami. Ang problema nga lang siyempre wala pa tayong camera na pang vlog. So ito muna, motovlogging muna tayo. Uy, shout out. Alright mga idol, na so papawi na rin tayo. So yun lang yung vlog ko. Sana kung ikaw napapanood mo itong video na to, wag mo na sanang uulitin, kasi baka mamaya mapahamak ka pa. Siyempre gaya ng sabi ko, hindi ko alam kung ano magagawa ko sa'yo. Kasi siyempre ang ginawa mong kanon may intention kang iba sa tindahan namin. Kumbaga sa sinusurvey mo yung bahay namin sinusurvey mo yung tindahan. So ano yung pakay mo na pumunta sa tindahan namin na hindi ka man lang umimik, tapos nakatalukbong yung ulo mo, kinuburan mo ng bunet. Pambira ka. Alam mo ba yung ginawa mo? Hindi mo ako pinatulog magdamag. Putang ina mo. Napapamura talaga ako Sorry naman mga idol kung napamura ako, kasi kahit naman sino magagalit talaga kapag ganyan, di ba? Ay, buhay nga naman talaga Hey, shout out. Alright. So yun lang siguro yung vlog natin mga idol. Nais ko lang i-share sa inyo to, dahil kanina ko pa talaga gustong ilabas to mga idol, no? Dadaan ko na lang sa tawa. Ay, alright. So magpapakupit rin sana ako mga idol, kaso ang problema napakarami ng tao. Napakarami ng tao na nagpapagupit.
Kaya sa bukas na lang siguro tayo magpagupit. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating YouTube channel at nag-follow sa ating Facebook page. Alright, maraming salamat sa inyong lahat. Thanks God na rin dahil safe kaming lahat dito. Si Mrs., yung mga bata, safe kaming lahat mga idol. At awa ng Diyos, kagabi hindi na rin bumalik yung pumunta sa bahay. So tinanong ko rin pala yung mga tropa ko dyan. Ang sabi nila hindi naman sila nagpunta dito doon sa bahay. At sabi nila pag sila naman yung pumupunta doon sa harapan ng tindahan, nag-aapo talaga sila. Alam mo naman yan, sabi nga nila sa akin So yun lang mga idol, no? So maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panonood. Alright, so dito na matatapos tong vlog natin mga idol. So ingat po tayong lahat and God bless po. Ride safe and geng. So see you po sa next na vlog natin mga idol.